sa Los Angeles, dinala ni Eve ang mga anak na sina Josh at Izzy sa paaralan nang biglang tumama ang lindol sa lugar. Nagsimulang magkaroon ng malalaking bitak sa kalsada, na naging sanhinang paglitaw ng malaking sinkhole at nilamon ang lahat ng nasa malapit. Habang natataranta at nahuhulog ang mga tao, naharangan ang sasakyan ni Eve, kaya walang pagpipilian ng pamilya kundi iwan ang sasakyan at tumakbo hindi napigilan ni Josh na tulungan ng isang tao, na naging dahilan upang mahulog siya sa sinkhole, at hindi nagtagal ay nahulog din si Eve dito. Hinawakan ni Izzy ang kanyang kamay para iligtas siya, ngunit hindi sapat ang lakas niya para hilahin siya at nahulog din si Eve. Samantala, nabigo ang dating asawa ni Eve na si Gavin na maibalik ang kanyang trabaho bilang piloto sa Air Force dahil mula nang maaksidente siya tatlong taon na ang nakakaraan, nagsimula siyang magkaroon ng kakaibang mga pangitain hindi nagtagal ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Izzy at nagmamadaling pumunta sa LA, na ngayon ay may malaking butas sa gitna ng lungsod. Nakipagkita siyang muli sa kanyang anak habang pinapanood nila ang malalaking ibon na lumilipad palabas sa sinkhole. Nagulat si Gavin dahil nakita niya ang mga ibong ito sa kanyang mga pangitain. Makalipas ang ilang minuto, nagising si Eve at naalala niyang nahulog siya sa berdeng ilaw. Nagulat siya nang makita ang sarili sa kanayunan, at ang berding ilaw ay nasa langit. Mayroon ding misteryosong bakat ng kamay na dugo sa isang bato, ngunit walang signal sa kanyang telepono. Agad na hinanap ni Eve si Josh, hindi niya napansin na nahulog niya ang kanyang wedding ring. Bigla siyang nakakita ng usok na tumataas sa di at tumakbo roon, para lamang matuklasan na ang lahat ng tao at mga bagay na nilamon ng sinkhole ay narito ngayon. Matapos muling makita ni Eve si Josh, ipinakilala ng mga nakaligtas ang kanilang mga sarili at ipinaliwanag ni Sam na ang pangungulekta ng mga supply ay ang pinakamahalagang bagay, kaya nagsimula ang lahat sa paghahanap sa lugar. Habang ang anak ni na Scott at Sam na si Riley ay nakahanap ng droga sa trunk ng isang kotse, nagulat si Josh at Eve nang makita ang isang galit na galit na itim na lobo na agad na humabol sa kanila sinubukan ng dalawa na tumakas, ngunit lumitaw ang pangalawang lobo na sumali sa paghabol sa kanila. Sinubukan ng mga survivor na magtago sa loob o sa ilalim ng mga sasakyan maliban sa isang lalaki na sumubok na labanan sila, ngunit siya ay natumba at kinaladkad palayo. Hindi nagtagal ay naabutan ng isa pang lobo si Josh at kinagat siya, kaya kumuha si Eva ng bato upang lumaban. Gayunpaman, ang lobo ay napatay sa pamamagitan ng pagbaril mula kay Tai. Ipinahayag ni Sam na siya ay doktor at si Riley ay nag-aaral ng medisina, kaya't dinala nila si Josh sa inabandunang bus upang tingnan ang kanyang mga pinsala. Binalot ni Sam ang sugat ngunit wala siyang magagawa kung walang mga antibiotic at wastong kasangkapan, kaya binanggit ni Eve na nakakita siya ng isang ambulansya na nahulog sa butas at nagtulungan sila upang hanapin ito. Pansamantala sa Los Angeles, nagsalita si Sofia para sa kagawaran ng Homeland Security na ipinapaalam sa publiko na walang planong magpadala ng rescue team, isang drone lamang ng militar upang masuri ang sitwasyon. Sa sandaling iyon ay muling nagkaroon ng mga pangitain si Gavin, ngunit sa pagkakataong ito ay nakikita niya si Naive at Josh, na nagpaunawa sa kanya na ang nakikita niya noon paman ay ang lugar sa kabilang panig ng sinkhole. Si Sofia at Agent Markman ay pumasok sa tent ng gobyerno upang pangasiwaan ang operasyon ng drone, ngunit sa sandaling nakita ng drone ang berding ilaw, nawalan ito ng signal. Gayunpaman, naalala ni Sofia ang katulad ng berding ilaw na lumitaw sa disyerto tatlong taon na ang nakalipas. Sa sandaling iyon, nakita ni Gavin ang mga drone na bumagsak sa sinkhole, kaya lumapit siya kina Sofia at Markman upang sabihin sa kanila ang tungkol dito gamit ang pangalan ng drone upang patunayan na totoo ang kanyang mga pangitain ngunit hindi sila naniwala sa kanya. Pagkatapos ay umuwi si Gavin upang hanapin ang larawan nila ni Eve sa harap ng parehong bato na nakita niya sa kanyang mga pangitain at nagpa na bisitahin ang lugar. Sa sandaling nahanap niya ito, nagsimula siyang maghukay at laking gulat niya nang matagpuan ang wedding ring ni Eve, na ipinakita niya kay Izzy upang patunayan na totoo ang kanyang mga pangitain. Kasabay nito, nakatanggap si Sofia ng ulat na nagsasabing ang mga ibon na lumabas sa sinkhole ay wala na dapat, ngunit hindi pinahintulutan ng gobyerno ang kanyang plano para sa misyon sa pagtuklas. Mayamaya, -maya, may lumabas na doktor sa TV na nagsabing ang mga ibon ay mula sa sinaunang panahon. Nang makita ito ni Gavin, binisita niya ang doktor at kinumbinsi siyang suriin ang singsing ni Eve. Hindi niya alam na sinusundan siya ng dalawang ahente. Bumalik sa sinkhole, nakahanap si Officer Marybeth ng flare gun at pinaputok ito, na nakita ng misteryosong matandang lalaki na tinatawag na Silas. Si Eve at Sam ay dumadaan sa kagubatan nang bigla nilang makita si Ty na malapit ng wakasan ang sarili. Kinumbinsi siya ni Eve na huwag gawin ito at sumama si Ty sa kanila, sinabing naaalala niyang nakita niya ang ambulansya. Gabi na nang matagpuan nila ito at sa kabutihang palad ay nakahanap sila ng maraming antibiotic. Sa sandaling iyon ay tumingin si Eve sa mga burol at may napagtanto, eksaktong kapareho ng lugar ang labas ng LA. Biglang lumitaw sa malapit ang isang tigreng may mahabang pangil at nagsimulang habulin sila, ngunit pagkatapos ng ilang nabigong pagbaril, nagawa itong patayin ni Tate. Nakalulungkot na may dumating na pangalawang tigre, kaya tumakbo ang tatlo at nagtago sa ilalim ng burol upang maghintay. Nang sa tingin nila ay wala na ang halimaw, muli silang lumabas ngunit sa kasamaang palad ay nagpakita ang tigre at nahulog si Sam sa burol. Patuloy sa pagtakbo si Natay at Eve at nang malapit na silang maabutan ng tigre, nahulog ito sa butas. Ito pala ay bitag sa pangangaso, ibig sabihin ay may ibang tao sa lupaing ito. Pagkatapos, hinanap nila si Sam at natagpuan siya sa ibaba ng burol. Ang likod niya ay nasugatan, kaya kinailangan nilang tulungan siyang maglakad ilang saglit lang, napagtanto ni Sam na nakakabagal siya sa grupo, kaya sinabihan niya si Eve na umalis mag-isa dala ang gamot para iligtas si Josh, na lumalala ang kalagayan. Pagkatapos niyang umalis, sinabi ni Sam kay Tay na halata niyang may sakit ito, kaya inamin ni Tay na mayroon siyang cancer at iyon ang dahilan kung bakit sinubukan niyang wakasan ang sarili. Bigla silang nakarinig ng ingay at nahanap sila ni Lucas. Samantala, nakita ni Mary Marybeth ang kotse na may droga at nakilala ang plaka. Nagsimula siyang magtanong sa mga tao tungkol sa lalaking may berding jacket at nakausap niya ang magkapatid na Veronica at Lily, na Pipi. Ang kanilang ama ay pinatay ng lobo at si Veronica ay gustong magsagawa ng maayos na libing, kaya tinulungan siya ni Scott na sundan ang mga bakas ng paa at mga mantsa ng dugo sa kagubatan sa pag-asang mahanap ang katawan. Nakakita si Scott ng grupo ng mga kamelyo na papalapit sa hukay ng Alcaitran, kaya agad siyang tumakbo upang takutin ang mga ito para iligtas sila. Pagkatapos, sa wakas ay natagpuan ni Veronica ang katawan ng kanyang ama na nakahandusay sa lupa na napapalibutan ng mga bato na bumubuo ng isang kamay, ibig sabihin ay may naglagay sa kanya doon. Matapos mailibing ang bangkay, bumalik sila sa kampo, at agresibong pinagalitan ni Veronica si Lily dahil sa pakikipaghangout kasama ang iba pang mga survivor. Nakakapagsalita pala si Lily, ngunit pinagbabawalan siya ni Veronica. Ilang sandali pa, dumating si Eve sa kampo at binigyan si Josh ng gamot na mabilis na nakatulong sa kanya. Di nagtagal, naihatid ni na Lucas at tay si Sam sa kampo at napag-alaman na si Lucas ang taong hinahanap ni Marybeth dahil anak niya ito, ngunit iniiwasan siya ni Lucas. Bumalik kay Gavin, nilapitan siya ng dalawang ahente at isinama siya upang makita sina Sofia at Markman, na nagnakaw ng singsing ni Eve. Kinumpirma nila na nagmula ito noong 10,000 BC, ibig sabihin, dinala ng sinkhole ang mga tao sa nakaraan. Ipinaliwanag ni Sofia na tatlong taon na ang nakalilipas, lumitaw ang katulad na sinkhole sa disyerto at ng araw ding iyon, na aksidente si Gavin habang nagmamaneho malapit sa parehong lugar. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Sofia ang espesyal na eroplano na dinisenyo upang makapasok sa sinkhole, na imamaneho ng matalik na kaibigan ni Gavin na si Levi. Matapos gamitin ang mga pangitain ni Gavin bilang gabay upang bumuo ng plano sa paglipad, nagkaroon ng pribadong pag-uusap ang magkaibigan at hiniling ni Gavin kay Levi na ibalik kay Eve ang singsing, -sing, dahilan upang aminin ni Levi na pagkatapos ng diborsyo, nagkaroon sila ng relasyon ni Eve. Kinabukasan, ang mga survivor ay nagtatalo tungkol sa probisyon ng biglang sumalakay ang higanting hayop sa kampo. Nagtakbuhan ang lahat para magtago at wala silang nagawa kundi panuuri ng hayop na kinain ang lahat ng kanilang pagkain bago umalis. Si Scott ay isang anthropologist at ipinaliwanag niya na ang nilalang na ito ay hindi pa nakikita mula noong 10,000 BC, ibig sabihin, sila ay nasa nakaraang bersyon ng LA. Sinuportahan siya ni Eve at sinabing kailangan nilang manguha ng mas maraming pagkain, ngunit hindi naniwala si Lucas at umalis upang maghanap ng paraan. Sinundan siya ni Mary Beth sa kakahuyan at kalaunan, natuklasan nila na muling naayos ang bitag sa pangangaso, kaya malamang na may tao sa malapit. Sa kampo, sinabi ni Sam kay Riley na hindi niya maramdaman ang kanyang binti at kailangan niyang tulungan siya sa pag-injection sa kanyang spine. Kakailanganin nila ng bagay na makakapagmanhid sa sakit, kaya dinala ni Scott ang droga. Sa sandaling kumalma si Sam, labis na kinabahan si Riley dahil hindi pa niya ito nagawa noon, ngunit sinuportahan siya ni Josh at matagumpay niyang natapos ang procedure. Nang magising si Sam ay bumuti na ang kanyang binti. Samantala, pumunta si Naive at Tay sa kagubatan upang manghuli ng mga kuneho, ngunit natagpuan sila ng oso. Agad silang tumakbo palayo at nagtago sa kweba. ngunit sa kasamaang palad, bumagsak ang maraming bato dahil sa oso at naging sanhi upang maharangan ang pasukan. Bigla nilang nakasalubong sina Lucas at Marybeth, na pumasok sa kweba upang hanapin ang mga ngaso. Sama-sama nilang ginalugad ang lugar at kalaunan ay nakahanap sila ng maliit na tubig. Sumisid si Tay at nadiskubreng may daan palabas sa kabilang panig, kaya lahat ay tumalon upang sundan siya. Sa kabilang bahagi ng kuweba, nakita nila ang isang tao na matagal ng patay tila nang galing siya sa hinaharap tulad nila at kung titingnang mabuti ang baril sa kanyang tabi, siya mismo ang tumapos sa sarili niya. Sa wakas, ang grupo ay nakahanap ng labasan at sa sandaling nakalabas sila, nakakita sila ng maraming kabute. Dinala nila ito lahat pabalik sa kampo, kung saan natuklasan ni Lucas na wala na ang kanyang droga. Bumalik sa kasalukuyan, si Levi ay nagpalipad ng eroplano, ngunit nang maabot niya ang berding ilaw, nasunog ang makina at nawalan sila ng koneksyon, kaya ipinagpalagay nilang patay na siya. Gayunpaman, narating ni Levi ang nakaraan at nakaligtas sa kanyang parasyot. Sa kampo, nakita ng mga survivor na lumaki ang berdeng ilaw at bumagsak ang eroplano sa dikalayuan. Nagtipon sila ng isang grupo para hanapin ito at hindi nagtagal ay natagpuan nila si Levi na gumagamit ng radar upang mahanap ang signal mula sa kanyang eroplano. Kailangan nilang tumawid sa lawa upang mapuntahan ito, ngunit si Riley ay inatake ng malaking ahas. Sumisid si Levi upang iligtas siya at mabilis na pinatay ang ahas gamit ang baril. Pagkatapos ng mahabang paglalakad, sa wakas ay nahanap nila ang eroplano, ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito gumagana. Maaaring ayusin ito ni Levi, ngunit wala siyang mga kagamitan. Kinulekta ng grupo ang mga supply na dinala ni Levi ngunit bago sila umalis, ang eroplano ay nakatanggap ng signal mula sa tatlong milya ang layo at nagpasya silang sundan ito. Nang huminto sila upang kumain ng hapunan, ibinahagi ni Riley ang kwento kung paano nila nailigtas ang kanyang ama, at ngayon ay alam ni Lucas na kinuha ni Scott ang natitira sa kanyang itinatagong droga. Ibinigay ni Levi kay Eve ang singsing -sing at ipinaalam sa kanya na hindi baliw si Gavin dahil totoo ang kanyang mga pangitain. Sa kasalukuyan, isa pang lindol ang tumama sa LA at si Gavin ay nagkaroon ng pangitain kay Levi kasama si Eve. Nagmamadali siyang pumunta kay Markman at nakahanap ng file na may pangalan niya sa opisina na naglalaman ng larawan ni Sofia kasama si Dr. Rebecca na nagsasabing, ikaapat na kaganapan, ibig sabihin, nangyari ito ng maraming beses at itinatago ito ng gobyerno. Ipinaalam sa kanya ni Markman na hindi na magkakaroon ng isa pang rescue mission, kaya umalis si Gavin na bigo pagkatapos nakawin ang file. Pagkatapos, hinanap nila ni Easy si Rebecca, na nagtatago kasama si Sofia at ipinahayag na mayroon siyang pangalawang eroplano. Nang lumitaw ang huling sinkhole sa disyerto, isang grupo ng mga siyentipiko ang ipinadala upang tuklasin ito, ngunit nawala ang berding ilaw at ang grupo ay nakulong sa nakaraan. Malapit sina Sofia at Rebecca sa grupong iyon na kinabibilangan ng fiancé ni Sofia na si Diana. Ito ang dahilan kung bakit palihim silang gumawa ng eroplano para iligtas sila. Pumayag si Gavin na paliparin ito at sasama si Rebecca. Sa kampo, nagtalo sina Lily at Veronica at nang sampalin ni Veronica si Lily, tumakbo siya palayo sa kagubatan. Biglang may nakita ang dalaga kaya napaatras siya sa takot at natapilok siya sa katawan. Ang pagsigaw niya ay narinig ng iba, na agad na lumapit at kinumpirma na isa ito sa mga miyembro ng kanilang kampo. Laking gulat din ni Sam nang mapansin ang lalaki na namatay sa kuryente. Dahil psychiatrist si Tai, kinumbinsi niya si Veronica na hayaan siyang makipag-usap kay Lily. Noong una, tumatangulang siya bilang sagot, ngunit hindi nagtagal ay napuno siya at nagsalita ng malakas, na nagsabing nakita niya ang matandang lalaki na may tatak ng kamay sa kanyang likod. Bago pa siya makapagsalita ulit, inilayo na siya ni Veronica, hindi niya na malayang pinagmamasdan sila ni Silas. Bumalik sa koponan, nagulat sila ng makarating sa nayon at naghiwalay sila para imbestigahan ang lugar. Si Eva at Levi ay pumasok sa templo na may tatak ng kamay, ngunit natagpuan lamang ang isang katawan sa loob ng isa pang kamay na gawa sa mga bato. Sinabi ni Levi na ang misyon niya ay hanapin ang mga siyentipiko na nawala tatlong taon na ang nakalipas at ipinakita ang larawan upang patunayan na ang katawan na ito ay isa sa kanila. Matapos kunin ni Levi ang radyo ng lalaki, nakita ni Eve na kanina lang pinatay ang apoy kaya kailangan nilang umalis. Sa isa pang gusali, nakipag-away si Lucas kay Scott, gustong malaman kung nasaan ang itinagong droga. Bigla silang inatake ng taga-Nayon na lumaban kay Lucas hanggang sa bumagsak siya. Pagkatapos ay ipinahayag ng lalaki na nagsasalita siya ng ingles at nahuli rin si Scott. Sa parehong oras, napunta si na Josh at Riley sa silid na may lihim na pinto na nagdala sa kanila sa labas ng nayon, ngunit ang pinto ay nagsara sa likod nila. Sa sandaling iyon ay bumalik ang mga taga nayon at nakita ang mga nanghihimasok, kaya sinimulan nilang habulin ang mga ito habang bumabaril ng mga palaso. Tumakbo si na Levi at Eve para magtago sa loob ng bahay at nakita ang grupo ng mga bata na hinayaan silang magtago sa likod ng mga kagamitan. Sinabi ni Isaiah sa mga humahabol sa kanila na wala siyang nakitang ibang tao, at pagkatapos, ipinaliwanag niya kina Levi at Eve na sinabi ng kanyang lolo na si Silas na, ang mga tao mula sa himpapawid, ay mapanganib. Nakumbinsi siya ni Eve na mabait sila, at pumayag si Isaiah na ipakita sa kanila ang daan palabas. Samantala, nagising sina Scott at Lucas na nakatali sa tabi ng patay na katawan na nakita kanina. Buti na lang may lighter si Lucas na ginamit nila sa pagsunog ng mga lubid at tumakas. Sa labas, sina Josh at Riley ay hinahabol sa burol, ngunit nagawa nilang magtago sa pagitan ng mga bato at nakatakas ng ligtas. Nag-iwan sila ng teleponong may musika malapit sa gate para maabala ang mga bantay, pagkatapos ay bumalik sila sa loob para muling makita ang iba habang tumatakbo din sila pinakita sa kanila ni Isaiah ang butas sa dingding ngunit sa kanilang paglabas, napaligiran sila ni Silas at ng kanyang mga tauhan. Gayunpaman, pinigilan sila ni Para mula sa pag-atake at ang grupo sa wakas ay nakatakas. Sa kalaunan, ang koponan ay bumalik sa kampo at ikanwento kung ano ang nangyari. Pagkatapos, napansin ni Tay si Lily na nakaupo mag-isa at kinumbinsi siyang sabihin ang mga problema niya. Ibinunyag ni Lily na hindi niya kapatid si Veronica, ang totoo ay kanidnap siya nito at ng kanyang ama isang taon na ang nakararaan. Nang mahanap sila ni Veronica, napagtanto niyang lumabas na ang katotohanan at tumakas. Sa kasalukuyan, dinala ni Rebecca si Gavin at Easy sa lugar na hinuhukay nila kung saan sa tingin nila ay dating nagkampo ang mga survivor. Ang teoryang ito ay nagmula sa katotohanan na natagpuan nilang liham mula kay Eve, na sa sandaling iyon ay nagsusulat mula sa nakaraan. Sa liham, humingi siya ng paumanhin sa hindi paniniwala sa kanyang mga pangitain at ipinaliwanag na ang berding ilaw ay nagsara, ibig sabihin ay kailangang lumipad ni Gavin sa lalong madaling panahon. Sa kampo, patuloy na sinusubukan ni Levi ang radyo na natagpuan niya at nagulat ng makatanggap ng tugon mula kay Diana na nakulong din sa nakaraan. Ang eroplano niya ay bumagsak din ngunit maaaring may ilang parts siya na kailangan nila, kaya pumayag si na Levi at Eve na hanapin siya gamit ang jeep na nagawang ayusin ng ilang survivor. Nagawa nilang makarating sa beach kinaumagahan at sinalubong sila ni Diana na may nakalabas na baril, ngunit ito ay reaksyon lamang ng trauma na dinanas niya at hindi nagtagal ay naging pala kaibigan siya. Pagkatapos niyang ipaliwanag na dumating siya kasama ang grupo tatlong taon na ang nakararaan, tiningnan nila ang kanyang eroplano at tuwang-tuwa sila ng makita na mayroon siyang parts na kailangan nila bumalik sa grupo ni Gavin, natuklasan ni Markman ang plano nila, at gustong kansilahin ang pagliligtas. Sa sandaling iyon, ibinalita ng mga naghuhukay na may nakita silang bagay sa ilalim ng lupa. Ito ay eroplano ni Rebecca at may mga katawan sa loob nito, na nangangahulugang mabibigo si Levi sa kanyang misyon. Gusto ni Gavin na lumipad at bigyan sila ng babala, ngunit sa halip ay inaresto siya ni Markman ilang sandali pa, pinaalis sila ni Sofia at humingi ng paraan si Gavin para magpadala ng mensahe sa nakaraan. Sa nakaraan, napansin ni Lily na hindi pa bumabalik si Veronica at ipinagtapat kay Tay na siya ay naging biktima rin ng pangingidnap, kaya ang kanyang pag-uugali ay dahil sa trauma. Nagpa siya si Tay na umalis sa kampo upang hanapin siya at nakita siya sa tabi ng libingan ng kanyang peking ama. Ipinaliwanag ni Tay na gusto lang niyang tumulong at biktima rin siya kaya hindi siya makukulong, Ngunit sa sandaling tumalikod siya, pinatumba siya ni Veronica gamit ang kahoy. Samantala, bumalik si Eve kasama ang mga piloto at ibinalita na aayusin nila ang eroplano. Walang sapat na espasyo para sa lahat, kaya sumang-ayon sila na magpalabunutan ng mga pangalan upang maging patas. Si Josh ang napili at gayon din si Lucas, na gustong makuha ang itinagong droga bago umalis at dinala siya ni Scott sa lugar kung saan niya ito itinago. Nagsimulang maghukay ang dalawang ngunit sa halip na mahanap ang powder, nagulat sila nang makakita sila ng kahon na puno ng ginto mula sa American Civil War. Biglang may nahulog mula sa langit at lumapag sa malapit. Nagmadali ang grupo upang suriin ito at natuklasan ang drone ng militar na naglalaman ng video message mula kay Gavin na nagbabala sa kanila na babagsak ang eroplano nila at nangangakong ililigtas niya sila sa lalong madaling panahon gamit ang kanyang eroplano. Si Eve at Mary Beth lang ang naniwala sa kanya. Ang iba naman ay masyadong desperado na umuwi at pumayag na ituloy ang plano. Desperado na iligtas ang kanilang mga anak, kin-orner ni Eve at Mary Beth sina Levi at Diana na may nakatutok na baril upang pigilan sila sa paglipad ng eroplano. Nag-trigger ito ng trauma ni Diana at pinaputok niya ang kanyang baril, hindi sinasadyang sumabog ang tangke ng eroplano. Si Mary Beth ay tumugon bilang pagtatanggol sa sarili at bumaril, at lubhang nasaktan si Diana agad na dinala nila si Diana sa kampo, ngunit hindi sapat ang pagsisikap ni Sam at namatay ito. Sa kasalukuyan, natuklasan ni Markman at ng koponan ang nawawalang drone at pumunta sa kinaroroonan ni Rebecca, ngunit ginulo ni Izzy at Sofia ang mga ito habang sina Gavin at Rebecca ay lumipad sa ng eroplano. Nang papasok na sila sa sinkhole, nagbanta si Markman na babarili ng eroplano gamit ang missile. Tumanggi si Rebecca na mamatay nang hindi nalulutas ang misteryo at sinabi kay Gavin na tandaan ang sinabing pecha bago tumalon gamit ang parasyot. Ayaw sumuko ni Gavin, ngunit tinawag siya ni Izzy para makiusap na huwag siyang mamatay at itinigil ni Gavin ang misyon. Nawawala na ng pag-asa ang mga survivor habang pinapanood nila ang pagkawala ng berding ilaw. Kinaumagahan, sinabi ng mga nakaligtas kay Marybeth na hindi sila ligtas sa paligid niya pagkatapos ng pagkamatay ni Diana. Sinubukan ni Marybeth na ipaliwanag na ito ay pagtatanggol sa sarili, ngunit sumingit si Lucas at sinabing pinatay ni Marybeth ang kanyang ama gamit ang parehong dahilan. Ang mga nakaligtas ay galit na galit at bumoto para sa dalawang babae na ipatapon mula sa kampo, at nalungkot si Eve nang makitang kahit si Josh ay bumoto laban sa kanya. Samantala, nagising si Tay at nakita si Para sa malapit, na tumakbo palapit sa kanya at iniligtas siya mula sa ahas bago siya nahimatay muli dinala siya ni Para sa kuweba upang gamutin ang mga pinsala niya at ipinaliwanag na hindi masama ang kanyang mga tao, pinuprotektahan lang nila ang kanilang tahanan mula sa mga taong galing sa himpapawid dahil madalas silang lumitaw dito at umaatake. Sa sandaling iyon ay napansin nilang may paparating na snowstorm, kaya kailangan nilang manatili sa kuweba ng ilang sandali. Sa kasalukuyan, inaresto muli si Gavin ngunit hindi nagtagal ay pinalaya pagkatapos niyang pumirma sa non-disclosure agreement. Nang maglaon ay nakausap niya si Sofia at binanggit ang pecha na sinabi ni Rebecca na sinabing iyon ang araw na siya ay inampon. Wala siyang anumang alaala bago ang araw na iyon, kaya marahil ang paghahanap sa tunay na pamilya niya ay maaaring magbigay sa kanila ng mga paliwanag. Nagsaliksik si Sofia at natuklasan ang address ng simbahan na tumawag sa kanya ng child services, kaya agad silang pumunta doon. Nakasalubong nila ang matandang babae na nakaalala kay Gavin, ipinaliwanag na nakita nila siya sa gilid ng kalsada na mukhang natatakot. Binanggit din niya na hindi siya nag-iisa, may kasama siyang labindalawang taong gulang na batang babae. Dahil pareho silang walang maalala, tumawag ang simbahan ng Child Services. Nagulat si Gavin dahil wala siyang maalala na babae, at nangako si Sofia na hahanapin siya. Makalipas ang ilang sandali, nakuha ni Sofia ang data kung nasaan ang maliit na batang babae at pinuntahan nila ito, ngunit sa kasamaang palad, wala siya sa bahay. Nahanap nila ang nilikha niyang disenyo, at nagulat si Gavin nang makita ang estatwa ng kamay mula sa kanyang mga pangitain. Sa kampo, nakita rin ni Scott ang palatandaan ng bagyo habang ang mga ibon ay lumilipad sa takot. Habang sinusubukan ng mga survivor na humanap ng masisilungan, nagpaalam si Mary Beth kay Lucas bago umalis. Gayunpaman, nasira ng hangin ang poste na malapit ng tumama sa lugar na kinaroroonan ni Lucas, kaya nagmadali si Marybeth upang iligtas siya, ngunit naipit sila sa ilalim ng gumuhong bato. Sinubukan ng mga survivor na ilayo ang mga debris, ngunit ito ay masyadong mabigat at anumang paggalaw ay maaaring madurog ang dalawa sa loob. Samantala, nagkaroon ng panic attack si Lucas, kaya pinakalma siya ni Marybeth tulad ng ginagawa niya noong bata pa siya. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya kung bakit niya binaril ang kanyang ama, lumalabas na nagtrabaho din siya sa pagbebenta ng droga, at nakipagkasundo siya sa mga pulis na ibigay sa kanila si Lucas bilang taong nasa likod ng buong operasyon kapalit ng kanyang kalayaan. Binaril siya ni Mary Beth para iligtas ang anak, kaya naunawaan na siya ngayon ni Lucas. Sa labas, ang mga tao ay tumatakbo para sumilong habang lumalala ang bagyo, ngunit si Eve ay tumanggi na huminto sa paghuhukay. Binanggit ni Scott ang mga pagsabog at nakakuha si Sam ng ideya, Gamit ang defibrillator at ang pulbura mula sa mga bala ni Levi, nagawa niyang makabuo ng paputo. Agad nilang ginamit ito para gumawa ng butas sa mga debris, kaya nailabas nila si Mary Beth at Luca sa tamang oras bago gumuho ang istruktura. Nang matapos ang bagyo, nagpa siya ang mga survivor payaga na sila Mary Beth at Eve na manatili pagkatapos makita ang pagkilos nila bilang mga bayani at humingi ng tawad si Josh sa kanyang ina. Sa kuweba, nagpaalam si Napara at Tay sa isa't isa, at bumalik si Tay sa kampo. Biglang nakakita si Lily ng taong tumatakbo sa kagubatan at inalertuhan ang mga matatanda, na agad na humabol sa misteryosong tao. Ito pala ay si Isaiah, na nadapa at nasaktan ang kanyang kamay. Dinala nila siya sa kampo at iminungkahi ni Eve na gumamit sila ng bata upang magsimula ng diplomatikong misyon. Sina Eve, Levi, Isaiah, at tay ay nagtungo sa nayon sakay ng jeep, at habang nasa biyahe, sinabi ni Isaiah na matagal na niyang pinagmamasdan sila, kaya naman alam niyang mabuting tao sila. Di nagtagal, ang jeep ay napaligiran ng mga taga nayon na naghatid sa kanila pabalik sa nayon, kung saan ipinaliwanag ni Tay kay Para na gusto lamang nilang matuto kung paano magsaka at magtayo ng mga silungan upang mabuhay. Nagpasya si Para na bigyan sila ng pagkakataon at malapit ng magsimula ang pagtuturo. Habang tinuturuan sila tungkol sa pagsasaka, ibinahagi rin ni Para ang kanilang kasaysayan. Unang lumitaw ang berdeng ilaw 60 taon na ang nakalipas at ang mga taong dumating ay masyadong malupit at nagsimula pa ng digmaan. Matapos mawala ng maraming tao ang magkabilang panig, ang parehong komunidad ay nagsama at nagbahagi ng kultura at mga wika. Sa kampo, si Lily ay nilapitan ni Veronica, na nagtatago sa kweba sa malapit. Sinubukan niyang ilayo si Lily, ngunit pinigilan siya ni na Mary Beth at Sam at pinusasan siya sa loob ng kotse. Gayunpaman, nagsimulang magkaroon ng problema sa paghinga si Veronica at kinailangan nilang ilabas siya upang makapag-CPR si Sam para iligtas siya. Bumalik sa nayon, lumabas si Levi at nakita sa silid ni Silas ang wallet ng nakoryenteng lalaki. Tinawag niya si Silas, ngunit sinabi ng matanda na ang lalaki ay patay na nang makarating siya doon sinuportahan siya ni Para, at sinabing nakakita na siya noon sa kakahuyan ng kaparehong kondisyon ng bangkay at ang tatak ng kamay ay simbolo ng proteksyon laban doon. Sa sandaling iyon, nalaman nilang may kumidnap kay Isaiah, kaya naghiwa-hiwalay ang grupo para hanapin siya. Sa kalaunan, nahanap ni Silas ang bata at nakilala ang kidnapper, ito ay si Rebecca, na tumangging pakawalan si Isaiah dahil mayroon siyang tadhanang dapat matupad. Si Silas na galit na galit ay sinaksak si Rebecca at tumakas kasama si Isaiah, ngunit hindi nagtagal ay nahanap siya ng iba at dinala siya pabalik sa nayon. Nakilala siya ni Levi mula sa larawan ng huling koponan, ngunit si Eve lang ang gustong kausapin ni Rebecca. Samantala, si Isaiah ay nagtago kasama si Silas, na nabigla dahil sinabi ni Rebecca sa kanya na ang tunay na pangalan niya ay Gavin. Nang umalis si Silas saglit upang maghanap ng pagkain, nagpasya si Isaiah na tumakas. Sa kasalukuyan, hinahanap ni na Gavin, Sophia, at easy ang address kung saan nakatira ang babae at binisita siya. Pakiramdam ni Gavin ay nakarating na siya dito, at sa bakuran, may natuklasan silang sinkhole. Biglang nakakuha ng pangitain si Gavin mula sa pananaw ni Isaiah at nakita niya ang peklat sa kamay ng bata, nakatugma ng sa kanya. Nangangahulugan ito na pareho silang tao at ang mga pangitain ni Gavin ay mga alaala. Kasabay nito, nalaman din ni Eve mula kay Rebecca na sina Isaiah at Gavin ay iisang tao. Kailangang maglakad si Isaiah sa berding ilaw at lumitaw sa taong 1988 upang maampon, ngunit sinusubukan ni Silas na pigilan ito upang hindi mahiwalay sa apo. Kung hindi makakapunta si Isaiah sa future, walang Gavin sa future at mawawala ang mga anak ni Eve, kaya dapat hanapin ni Eve si Isaiah at dalhin siya sa time hole sa Tapanga. Pagkatapos ay lumala ang kondisyon ni Rebecca, kaya umalis si Levi upang kunin si Sam. Samantala, si Scott ay nasa labas ng kampo na naninigarilyo nang makakita siya ng baka. Nagmamadali siyang bumalik upang humingi ng tulong sa paghuli sa hayop, ngunit walang naniwala sa kanya. Pagkarating ni Levi para kunin sina Sam, Josh, at Riley, nagpasya si Scott na hanapin ang baka ng mag-isa nalungkot si Veronica para sa kanya at nagpasyang sumama, ipinaliwanag na lumaki siya sa bukid. Pagkatapos ng mahabang paglalakad at pakikipagbanding, nagawa nilang mahanap ang baka at isama ito sa kampo. Ang mga survivor ay sabik na magkaroon ng gatas at ngayon ay mas nire-respeto nila sina Veronica at Scott. Sa nayon, nagsimulang bumuti ang pakiramdam ni Rebecca, salamat kay Sam at ipinaliwanag na kailangan nilang magmadali dahil ang liwanag ng oras sa 1988 ay magsasara ng wala pang isang araw. Nagpa siya ang grupo na maghiwalay at hanapin si Isaiah. Pagkatapos ng matagal na paghahanap at pagsunod sa mga yapak, sumakay ng jeep si Josh at naabutan si Isaiah na malapit ng atakihin ng tigre. Walang pag-aalinlangan, binilisan ni Josh at binangga ang hayop para patayin ito. Habang sina Levi at Eve ay sumama sa kanila, napansin nila ang sugat ni Isaiah ay may gallows na katulad ng kay Gavin, na nagpapatunay sa kwento ni Rebecca. Nagpa siya silang dalhin ang bata sa tapanga, hindi nila na namalayang sinusundan sila ni Silas. Bumalik sa grupo ni Gavin, bigla silang natagpuan ng batang babae, na ngayon ay nasa hustong gulang na tinatawag na Ella. Hindi siya naniwala sa kwento tungkol sa butas na naglalakbay ng panahon at hindi rin niya maalala ang araw bago ang pag-ampon, ngunit inamin niyang nagkaroon siya ng mga pangitain mula nang lumitaw ang butas sa LA. Tumanggi pa rin siyang tulungan sila, kaya kailangan ng grupo na humanap ng katunayan para kumbinsihin siya. Bumalik si Gavin sa lugar ng paghuhukay at nakahanap ng bato na may insekto na nakita niya sa painting ni Ella, kaya ninakaw niya ito bago siya mahuli ng mga gwardya. Samantala, Bumuti ang pakiramdam ni Rebecca at pumasok sa silid ni Silas para magnakaw ng notebook. Nang mahanap siya ni na Sam at Riley, sumang ayon silang dalhin siya sa kampo. Kasabay nito, napansin ng grupo ni Eve si Silas kasama ang mga tauhan nito upang hanapin sila, kaya agad silang tumakbo. Nakahanap sila ng dead end sa bangin, kaya wala silang ibang pagpipilian kundi tumawid sa napakanipis na tulay. Unang tumawid si na Eve at Isaiah, ngunit sa sandaling iyon, dumating si Silas at ang kanyang mga tauhan, kaya pinutol ni Levi ang lubid ng tulay upang iligtas ang bata. Kinuha ni Silas ang dalawa bilang hostage at sinabihan si Eve na dalhin si Isaiah sa dulo ng bangin para makipagpalitan o papatayin niya ang anak niya. Sa kasalukuyan, ibinigay ni Gavin kay Ella ang bato, na naging dahilan upang magkaroon siya ng pangitain mula sa pananaw ni Lily. Iisang tao pala si na Ella at Lily, kaya dapat ay maglakad din si Lily sa time hole. Bumalik sa kampo, sinabi ni Rebecca sa lahat ang tungkol sa butas sa tapanga na magdadala sa 1988 at alam niya ang lahat ng ito dahil sila ni Silas ay dating bahagi ng koponan na gumawa ng eksperimento na magbukas ng time hole. Dapat magpasya ang mga nakaligtas kung gusto nilang bumalik ngunit sa ibang panahon, at gusto ni Scott na manatili upang malutas ang misteryo dahil nakakita siya ng barcode sa baka. Nilapitan ni Rebecca si Lily at binigyan siya ng pahina mula sa notebook ni Silas, na nagsasabing ito ay napakahalagang misyon. Makalipas ang ilang segundo, umalis si Lily sa kampo at hiniling kay Veronica na sumama sa kanya. Sa kasamaang palad pagkatapos ng ilang sandali na paglalakad, si Veronica ay hindi sinasadyang nakaapak ng pambitag ng oso at ang nasugatan na binti ay naipit. Sinubukan ni Lily na sirain ang bitag gamit ang bato ngunit hindi nagtagumpay, kaya sinabi niya kay Veronica na babalik siya pagkatapos ibigay ang papel kay Isaiah gaya ng kanyang ipinangako. Bumalik kay Ella, ipinakita niya sa lahat ang mga damit na suot niya noong siya ay natagpuan noong bata pa siya, at nakita nila ang papel ni Rebecca sa kanyang bulsa. Mabilis na napagtanto ni Sofia na ito ay mapa ng lahat ng mga butas na nag e o mabubuo sa lalong madaling panahon, at ang isa dito ay magbubukas sa Seattle bukas. Magdudulot ito ng mga malakas na lindol na papatay sa libu-libong tao, kaya kailangan nilang bigyan ng babala ang isang tao. Pansamantala, nakipagkita si na at Isaiah kinatay at para, na sumang-ayon na bumalik sa kampo para humingi ng tulong. Gayunpaman, masyadong natatagalan ang mga ito, kaya sinabi ni Eve kay Isaiah na tumakbo sa time hole habang siya naman ay babalik para kina Josh at Levi. Natagpuan siya ni Silas at ipinahayag na alam niyang mawawala ang kanyang mga anak, ngunit wala siyang pakialam at pinahuli siya sa kanyang mga tauhan. Sa malapit, lumapit din si Isaiah at natagpuan ng isang taga nayon, ngunit sa sandaling iyon ay nagpakita si natay at Para na may kasamang reinforcement. Matapos patumbahin ni Sam ang lalaki, sinabihan niya sina Riley, Marybeth, at Lucas na dalhin si Isaiah sa butas habang pinaplano ng iba ang pagliligtas. Mabilis na inatake ng grupo ang mga tauhan ni Silas at nagkaroon ng away, dahilan para tumakas si Silas. Nagawa ni Eve na putulin ang lubid at pinalaya na Josh at Levi, na sumali sa laban at tumulong upang manalo. Gayunpaman, si Josh ay nanghihina dahil ang buhay niya ay nasa panganib, at sa kasalukuyan, si Lizzie ay nakaramdam ng parehong sakit. Umalis si Para at Tay para habulin si Silas habang hinahanap ng iba ang iba pang grupo. Hindi kalayuan doon, ang grupo ni Isaiah ay nakatagpo ng isa pang taganayon na gustong pigilan sila. Inilayo ni Riley ang bata habang pinagbabaril siya ni Marybeth sa balikat, ngunit tumalon pa rin ang lalaki sa kanya. Saglit silang naglaban bago itinulak ni Lucas ang lalaki palayo sa kanyang ina, at nang malapit na siyang masaksak, nahanap sila ng grupo ni Eve at binaril ni Sam ang taga nayon. Pagkatapos ay napagtanto nila na si Mary Beth ay nasaksak sa laban, at dahil ayaw niyang pabagalin sila, nanatili siya kasama si Lucas habang ang iba ay nagpatuloy. Tinulungan ni Lucas ang kanyang ina na maglakad sandali, ngunit kalaunan, hindi na niya ito nakayanan at namatay. Bumalik sa grupo ni Eve, dumaan sila sa shortcut at sinabi sa kanila ni Para na ang kuweba ay puno ng tart pits. May hagdan sa ibabaw ng hukay, kaya si Josh ay gumawa ng napakamapanganib na pagtalon upang maabot ito at ilapit ito. Nauna siyang umakyat at mabilis na sinundan siya ni Isaiah, ngunit nang subukan ni Eve na umakyat, nasira ang hagdan. Natulungan ni Josh ang kanyang ina sa tamang oras at nailigtas siya, kaya ngayon ay kailangan nilang tatlo na magpatuloy na wala ang iba. Pagkatapos ng mahabang paglalakad, sa wakas ay nakalabas sila at nakita ang berding ilaw sa tuktok ng bundok. Sa kasalukuyan, pinuntahan ni na Gavin at Sofia si Markman para kumbinsihin itong lumikas sa lugar dahil sa paparating na lindol. Habang ang lungsod ay pinangasiwaan ng mga tagapagpatupad ng batas, napansin ng grupo ni Gavin na ang mapa ay naglalaho at ang seismic signal ay lumilipat palayo sa Seattle patungo sa campground. Ang grupo ay naglakbay doon upang magsimula ng isa pang paglikas at nakahanap ng isa pang sinkhole sa gitna ng kakahuyan. Gayunpaman, napakaliit nito para magpalipad ng eroplano sa pamamagitan nito. Sa sandaling iyon ay parehong mahina ang pakiramdam ni na Josh at Izzy at hindi sila makatayo. Sinabihan ni Josh si na Eve at Isaiah na magpatuloy nang wala siya, ngunit si Silas ay biglang nagpakita at itinulak si Eve upang kunin ang bata. Hinampas siya ng patpat ni Eve at tumakbo si Isaiah sa kanya na naging sanhi ng pagbabanta ni Silas kay Josh. Gayunpaman, nagpakita rin si Natay at Para at tinutukan ng baril si Silas, dahilan upang tuluyan siyang sumuko. Tumakbo si na Eve at Isaiah sa time hole, at sa sandaling pumasok si Isaiah sa berding ilaw, bumuti ang pakiramdam ni na Josh at Izzy. Sa sandaling iyon ay nagpakita si Lily at tumakbo din sa berding ilaw, na maliit na. Sinubukan ni na Josh at Riley na i-comfort si Lily, ngunit sa huling segundo, na-absorb ng berding ilaw ang tatlo bago tuluyang nawala. Sa kasalukuyan, naalala ni Gavin ang pagtawid niya kaya nagpa siya siyang tumalon sa butas, at sumama sa kanya si na Izzy at Ella. Nang magising sila, natagpuan nila ang kanilang mga sarili sa beach at nakakita ng mammoth, na nagpapatunay na naglakbay sila sa nakaraan. Sa kampo, sinabi ni Rebecca kay Scott na mayroon siyang mga kasagutan at kinumbinsi itong dalhin siya sa kalapit na bundok. Doon ay nagulat si Scott nang makita ang modernong gusali na sinabi ni Rebecca na kanyang nilikha. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.